Oh yeah, who that girl? Ay, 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 ay. Teidy boy from the Low Brand Production. Inuri ko ngayon yung tentenete. Kutino koro'y buwa ko ya terorondikirake. Ang pokiporo, ang moro-poro, ay di mapoina. Irian terorondikirake papunte pupuyadada. Aki ang irani, tiga pairu ni poy ni kapirana. Poy riri ka na yoy, metin na po yoy, ako na uyang uwana. Tarani metana metaranda batana yang uwana nuwana ay kapagkapagati penang no. Pangayan ay sina anata roy ngayarana. Opo ni ngaya yayang oya. Pangayan ay sina anata roy ngayarana. Ngaya po ni ngaya yayang oya. Nakakamay yang o matangiram iyon ikiyaw uning o merapunaw. Hindi ko pa yata yan iyaro punungaw. Hindi ko pa nanaw enori amataw. Ang nakakamay nakakamay oh yeah. Nakakamay yang o matangiram iyon ikiyaw uning o merapunaw. Hindi ko pa yata yan iyaro punungaw. Hindi ko pa nanaw enori amataw. Ang nakakamay nakakamaya oh yeah. Tenasin di banagi, tenasin putogagi, tenasin tangiragi yeah. Tenasin di banagi, tenasin putogagi, tenasin tangiragi yeah. Tena memoriagi na nataliwagi pa tenasawagi yeah. You're my number one ngay di buwag karate tangira. Iro ko nakikaraw Pangayan ay sina anata roy ngayarana. Opo ni ngaya yayang oya. Pangayan ay sina anata roy ngayarana. Ngaya po ni ngaya yayang oya. Nakakamay yang o matangiram iyon ikiyaw uning o merapunaw. Hindi ko pa yata yan iyaro punungaw. Hindi ko pa nanaw enori amataw. Ang nakakamay nakakamaya oh yeah. Nakakamay yang o matangiram iyon ikiyaw uning o merapunaw. Hindi ko pa yata yan iyaro punungaw. Hindi ko pa nanaw enori amataw.